Good morning. Paano ba yung paano ba maging maganda? Hindi lang ako magpapakita guys kasi haggard tayo ngayong umaga. Wala man lang tong pampa-beauty. Agoy. Wala man lang pampa-beauty itech. Hi. Good morning guys. Good morning guys. Samahan niyo po si Tres. Mag garden na naman ulit. Bahala kayo dyan. Tadam! Hello. Hi, hello. Hello, good morning, good afternoon. Good morning, good afternoon. Masukal na kasi yung aking halamanan. Oh, mag-live ako. Punta ka doon. Gamitin ko muna to ha. Punta ka doon, naka-live ako. Naka-live din pala si Aunt Haray. Si Aunt Haray, naka-live din. Para sa ekonomiya. Sino ba yung naandyan? Hi Sir JFC, good morning. Salamat sa pagbisita. Live lang po para sa ekonomiya. Diba Sir JFC? Para sa ekonomiya. Tatapusin ko lang yung yung nakaraan na nag-live ako dito sa aking mga tanim na halaman, mga bulaklak. Tatapusin ko lang. Papawis na rin. Salamat sa patusok dyan. Ayan, andito yung aking monitor. Pinat mo siya doon. Dahil mo naka-live, dahil mo naka-online, kaya di ko naman tigan eh. Sa roll time! Kita nyo yung mukha ni Tres na haggard. Nakita nyo yung mukha ni Tres na haggard. Tapos, tatabasan ko rin yung mga roses na mga Lola Sweet, good morning. Silip lang a catch. Ayan. Salamat sa pasilip dyan, Lola Sweet. Sumakay ka na ba sa jeep? Ingat, Lola Sweet. Mag-live ka na mamaya. Nag-direct live lang ako para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya ba? Lola, gusto mo mga bulaklak? Ayan oh. Namumulaklak na yung aming mga din eh. Di ko alam kung ano pangalan nito. Itong kulay pula na to. Marami ako dito, mga roses. Roses. Angkol, bantayan mo yung live ko, Angkol. Hindi yung naandyan ka,
Salamat po sa mga papadaan. Yung kagabi pa lang pumunta sa live ko, hindi ko pa nababalikan. Mamaya, magre-review ako ng mga pumunta doon. Kagabi. Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody. Samantalahin habang wala pa si Haring Araw. Habang kaya pa yung init ng araw ba? Kapag hindi na kaya, papasok na si Fred sa loob ng bahay. Naliligo ako pa minsan na. Ma, may mga suwa di ma, marika lima. Gabuton ka, ikagta duman sa mga bakod. Adi, mga buhay baga mga suwa. Reglipat tayo yung mga rambutan, mga tanim-tanim, reglipat ka doon. Para tayo patanim. Meron tayo mga tanim. Kaya lang, baka ito kimabilis ang daga, di ma? Mapupunta pala doon sa ano. You don't know. Hi, Hefty! Ma'am Leonora Balcazar, good morning po. Salamat sa patamsak. Thank you. Tay, salamat po, Tay. Salamat, Ma'am Leonora. Good morning po sa inyo dyan. Papawis lang si Tres. Nag-aasarol sa halamanan. Halamanan? Matinik. Maraming tinik yung rose. Aray, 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 aray. Kabarkada. Hello po, Sir Kabarkada. Ayan po, may moderator ka na, Sir. Ha, napagod ako. Big love shout out po, Kabarkada. Ayan, salamat po sa pagdalaw, sa pagbisita sa live ni Tres M. Tres Maria's Farm.
Agoy, agoy. Mamaya itatanim ko siya. Naasarol ko yung rose. Mga piltad. Mga piltad. Yung rose kaya dapat swimming, o di ba burakan, dapat titrim para tumubo ulit. After dapat ang mamulaklak, pinuputol yung mga pinamulaklakan. Para hindi agad tumatanda yung rose. Okay. Ikan mo like this. Lumao pampakain sa baboy. Yung mga kamote. Yung mga kamuting tinabas ko. Ipakain natin sa baboy. Pawisan na si Tres. Pinapawisan na si Tres. Salamat po sa napapadaan dyan. Hello, good morning. May love shout out po sa lahat ng napapadaan dyan. Agoy. Tabas, tabas.
Sorry guys, naubo na ako. CCIP, good morning CCIP. Sir Brian Drums, mega love shouts out. Good morning. Thank you for dropping by. Ang sipag naman ni host. Salamat Sisi. Papawis lang. Magpapawis lang pa. Basa na kasi yung likod ko, kaya naubo na ako. Basa na ng pawis. Pinapawisan na. Okay. Salamat CCIP. Basta na yung aking damit. Salamat. Sir JFC, thank you. Basa na yung aking likod. Ayan, patapos na agad. Thank you CCIP. Sir DFC, Thai Hefty, salamat po. Ayan, nasusunog na ang aking face lock. Araw na. Andiyan na si Haring Araw.
Almost done. Ayan. Ha? Napagod akit? Mamaya naman. Kasi maaraw na. Mainit na. Mainit na ba? Yan, salamat po sa lahat ng naandyan. Sumama sa akin live ngayon. Ayan kasi guys, oh. 'Di ba ang ganda ng mga bulaklak ng rose. Ito hindi ko alam kung ano tong kulay na to. Kulay. Anong pangalan ng halaman ng bulaklak halaman na to? Ayan, malinis na, 'di ba? Ititrim ko to lahat para maging maayos yung ano. Kasi samot-sari yung tanim. Naghalo-halo na. Dapat nakaseparate din yung rose at saka itong santan. Ata yung tawag dito sa amin. Yan, di ba ang ganda? Maganda sana organize yung pagkakatanim. Nakaseparate yung kulay na pink, fuchsia pink, red, color red na rose. Ito oh. Asan na yung kulay pula ditong rose? Ayan oh, ayan. Ito yung kulay pula dito guys. Ang ganda, di ba? Ayan. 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 Tama na muna to. Mamaya naman. Itapat ko muna yung camera doon sa kabila. Kasi dito, masyado nang mainit. Doon ko muna sa kabila. Dito sa may mga tanim na, di ko alam kung ang pangalan din itong bulaklak na to. Ayan no. Diyan muna kayo, tumapat. Ano yun pa? Walang tao daw. Paano ba mag-ano nito? Yun. Salamat po sa 7 na tamsak dyan. Mainit na yung aking phone. Ang init na. Nainitan na akit. Magbibihis muna akit. Kasi ako ay basang-basa na sa pawis. Kanina pa kasi ako nagmikos-mikos dyan sa baba. Sa labas. Sa baba talaga. Bakit natutumba yung aking stand? Baby, you don't know what it's like. Salamat CCIP. Thank you so much. Dito ko muna to itapat sa kabila kasi doon ano na, mainit na ba? Bangon na ako. Tambay lang. Salamat sa patambay CCIP. Dito ko lang muna to ha kasi magbibihis na ako kasi basang-basa na yung likod ko ba.
Ayan, itapat ko naman sa bunga ng itapat ko naman ulit sa bunga ng dalandan. Sino yung gusto makakita ng dalandan? Ayan, pataasin ko ang aking stand para makaabot. Para Tadaan, tadadadan. Dito lang. Dito lang guys. Lipat natin dito sa kabila. Ang gulo. Ang likod ng stand ni Traz. Ayan, nakikita nyo na ba? Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Nakikita ko parang matutumba yung aking stand. Baby, you don't know what it's like. Love somebody. Love somebody. Nang ika'y dumating, parang ay, hindi ka na natumba.
Pasita, doy. Tao ang pag-asa. Wala na kasi ano to, ito ma. Wala ko dito no. So, Palawan? Ay, na si Pa. Sinago na ito ni Pa. Maya si Pa. Pero dyan, Bok, nagapakaras. Ma, ay, daw, sinago ni Pa. Palawan. Ay, si Pa.
Saray ito sa tarom. Nasabat mo noon, sabi ko eh.
Bawasan mo sa sabaw.
bawasan mo. Ito lagi malipot pa yan. Ito, may pulo-pulo, hindi ko na alam. Ito, kunin ang aso sticker. Sticker ba ganito? Ang sticker. Salty, everyone! Taran, taran.
lang po ka natin, pero kalakanin. Kaya nagkakabagat ko yung tatakbo. Meron ka mo iba ang Palawan. Yan, sa Palawan daw super mga taro. Piling mo kita. I just want you to know. Ano ba? Taon. Kipuan mo kay Baka? Kipuan mo kay Baka? Pero ko pala ko sa ako na marawat yung pagmati ka.
Akala ko naka 2 hours na ako, hindi pa pala. 1 hour and 45 minutes pa lang pala. Ayan, kanina po kasi nagdadamo talaga ako kanina. Nagbubunot ng mga damo-damo sa mga halamanan. Tapos mainit na, sis Jed, umalis na ako. Itinutok ko na lang to dito sa dalandan. So ayan, dalhin ko doon sa nagbubunot ng nyog. Nagpapapawis pa rin. Ayan, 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 ayan. Diba? Lipat ko doon sa ano, mga nagbubunot ng niyog, guys. Dito tayo sa kabila. Kaso lang, di abot ng ano, ng wifi. Magkusog ang signal dyan, boy. Shouty, shouty everyone. Thank you po sa 10 eyes na naandyan. Nakikita ba yung kapaligiran? Ayan o. Ayan po yung ilalim ng aming maniyog. Maraming mangga. Tadaan, tadaan. Parang mas maganda yung view dito, 'di ba? Kaysa doon, doon oh, may nagbubunot ng nyog doon. Ayan. Kupra time na naman kasi. Yung Iron Mother. Uyan sa bintana, sa plastic, mga straw. Pangdako. Ba? Hindi na ako madyan. Abutin ko lang 2 hours.
Marok sa kulig din. Mga gonting. Muli yun ako magpalaw pag dahil music. Offline mo daw. Oh. Bluetooth mode. Ala na ata, mga music ko. Naman si Konti na lang. Power off. Maganda dyan, Sisi. Nag-love shout out, Sis Maribex, Sis Jed. Thank you so much po sa lahat ng naandyan. Sky Hefty. 9 million viewers. Nag-love shout out. Paabutin ko lang ng 2 hours kasi magpapa-music daw si Brad habang nagbubunot ng niyog. Ilapit-lapit ko kaya doon. Ang pangit ng view dito. Kitang-kita yung bubong ng kuprahan. Marani ko di boy. Arayo ng bayan ni Bo. Kanina pa yan. Ako kinimakabot. Kanina pa yan si Bo kasi ang tagal mo. Abutin ko ng 2 hours.
Boy, oh. Tama ang pagbunot mo. Sayo mo yan ang katuto.
ka?
dahon. Ano? Hmm. Wala ka plus palos. Pwede ka na magpa-music boy. Mag-end live na ako. Oh. Sayang, may tawo pa ko ta. Ayan. Sana? Gusto mo? Gusto mo pa? May tao pa oh. Diyan naman. Ayan, mag-end live na po ako. Salamat sa lahat na nakatambay dyan. Thai Hefty, Sis Jed, Sir JFC, Sis Maribix, at sa lahat po na nakabidyo dyan. Thank you so much. Magpapa-music na daw si Bunso. Kaya patayin ko na Alright. muna to. Bye! Ayan, pawisan na. Pawisan na sila. Paano na ito mag-end dito? Okay.